Merong isang nanay na nag-share ng kanilang story nung dinala yung kanyang anak sa hospital dahil yung anak niya ay nakakain ng isang seafood tapos hindi alam na allergy pala siya sa ganong seafood. So, to cut the story short, umabot ng 2,000 US dollar daw ang binayad ng nanay which if you convert that one into Philippine peso, yan ay abot ng 100,000 peso sa Pilipinas. Paano ako nakapasok sa insurance ng aking asawa. Okay. So, unang-una, nung umalis ako sa si Pilipinas, I had with me travel insurance. Kailangan meron akong travel insurance para just in case, when it comes to emergency, accident, or something else, at least may travel insurance na tutulong. Hindi man 100% yun yung cover or cover niya, pero at least may certain amount. Kaya, kinuha namin ay good for three months. So, nakadating na ako dito sa US nung March, April, May, and June. So, June yung pinakalas month ng aking travel insurance. Nagpakasal kami noong May, first week of May, Saturday. And then, Monday, ininform na ng aking asawa yung company or the person in charge sa kumpanya nila na siya ay kasal. Tapos, hiningi sa asawa ko yung information about me like name, birthday, um, SS number and then phone number. Buti na lang kasi prior to our wedding, ang ginawa ko ay kumuha na ako kaagad ng SS number. Okay, buti kumuha na ako ng SS number. Kaya nung kinasal kami, meron na talaga akong SS number. Tapos nung ininform ng asawa ko yung company at hiningi sa asawa ko yung SS number ko, meron ng available on hand. Tapos, yun na yung sinubmit ng aking asawa. Then, after a few days, in-informed na yung asawa ko na naisama na daw yung pangalan ko sa insurance ng asawa ko as a beneficiary. And then, after that, suggest ng aking asawa sa akin na dapat mag-schedule na ako ng ophthalmology check-up ko, dental check-up, and health check-up. For the health check-up, kailangan kong maghanap ng primary care physician. Siyang, siya yung pinaka-doctor mo talaga. Okay. So, yung first na appointment or medical appointment na nagawa ko, yung pinaka-earlier pinaka talaga ay yung ophthalmology check up your, or yung check up ng mata. And, yung check up naman ng mata, actually, everything went well. Tatanong ka nila kung nagkaroon ka ba ng, ng glass noon, or something, anything related to your eye, ganyan, ganyan. And then, they will tell you what they will do and then you can also ask them if the thing that they're going to do is covered by your insurance or not pag hindi covered ng insurance um, ang lagi kong sinasabi na ang lagi kong tinatanong pala ay is it in my insurance is it covered by my insurance tapos sasabihin naman na yes or no tapos pag hindi covered ng insurance ang ginag ang sinasabi ko ay is it okay for me that my husband and I will talk about it, we'll discuss about this matter, and then after that, we come up with decision. Yun yung lagi kong sinasabi. Okay, so, nung natapos na yung eye checkup ko, ang sumunod naman ay yung aking, um, um, tawag nun, yung regular health checkup na dapat ginagawa yan yearly daw, sabi ng aking asawa. So, naghanap ako ng primary care physician namin or primary care physician ko na kasama siya sa aming insurance. Tapos nang nahanap ko na, tumawag ako for an appointment at pumunta na ako doon. Tapos chinek yung doktor, tinanong niya sa akin kung bakit ako nandun, if there's something that I can that I have to tell her. Tapos sinabi ko yung medication ko, ganito, ganito, ganyan. Tapos sabi niya na okay, we will have the draw blood, extract sila ng blood to check the cholesterol, yung sugar, yung Uh, yung lahat-lahat na triglyceride, yung um, everything. Yung sodium, ganun-ganun, everything. Then after that, sabi, tinanong, tinanong ng doktor sa akin kung nagkaroon na ako or nag -check, nagpa-check up na ako or meron akong record ng feminism ko. Feminism, nung una, sabi ko, nung una ko narinig, I'm sorry, I'm not familiar with this term. Tapos, ang sabi sa akin, yan yung check-up para sa mga babae. And since yung edad mo ay ganito na, we require yung iti-check yung breast. And then after that, uh, meron ding um, check-up sa private part. Um, anything na sa pang babae, yun yung ito check Okay, tapos tinanong ko kay doktora na is it covered by the insurance as covered by the insurance, sabi naman niya. Okay, so after that, um, yesterday I actually got my prescription. Okay, nakuha ko na kapit yung prescription ko for my thyroid gland or for my thyroid kasi natanggal yung right thyroid ko noon. And then the other day pala, yan naman yung aking dental check up. Yung dental check up ko everything went well, very uh, very nice mostly. Actually napakaganda yung clinic. Nung una parang feel ko parang nasa cafe ba ako or nasa spa or massage area ba ako kasi napakaganda yung reception area. Tapos yung music nila parang relaxing talaga siya. Pang spa talaga siya tapos tahimik sa loob, hindi maingay. Hindi ko na wala akong naririnig na machine na umaandar unlike sa mga mga napasyalan kong dental clinic sa amin na medyo malakas yung yung sound ng mga machine. Pero doon sa pinuntahan ko, may naririnig pero hindi ganung kalakasan. So anyway, na-meet ko yung dentist tapos tinanong niya sa akin, is, uh, is there something that you want to tell me? Ganun-ganun muna siya sa akin. Tapos sabi ko, I'm just here for the regular um, dental checkup. I had this and I had that in the past. And it's my first time to do it here in the US. And I'm sorry if there will be like reaction on my part later on because I'm not used to it. Sabi ko. So, nagsasorry na ako ahead of time. Tapos, may lagi siya nasabi sa akin, oh, you're fine. Don't worry all the things that we will do to you today. I covered yun ng insurance. Sabi niya. Tapos kung meron man hindi covered ng insurance, sabihin namin sa iyo. Tapos yun, appreciate uh, inappreciate ko yung sinabi niya na yun. sabi ko, oh, thank you very much for letting me know. Because before I need to proceed to another step, I need to make sure that um, it's that next step is in our insurance. Or else, my husband and I need to have discussion about the matter. Tapos, oh, you're sure you're fine. Ganun naman. So, yun po yung nangyari ka, yung the other day. And na-clean na yung meeting ko. Hmm? tapos babalik na lang ako after after 6 months for the dental cleaning kasi every six months yung nire require nila sa pag-clean ng ngipin. And and then then yun yun. So sa akin it yun yung nakuha ko sa insurance ng aking asawa as his beneficiary. Tapos actually yung asawa ko pa yung nagpo-push talaga or nag-push sa akin na kailangan mo nang mag, magpa-check up sa mata kasi it's you're insured and uh, the health kasi nga nagtake ako ng levothyroxine and yung dental kasi every six months pag dinedelay kasi yung magpaset ng magset ng appointment madidelay din or tatagal din kasi lalong lalo na sa dental as in nag Tumawag ako sa dental ko noon mga June, tapos August yung binigay sa akin na pinaka-near. No, ba diba? So, kailangan na ganun talaga yung, ano, ganun talaga yung gagawin. Yung sabi ng iba, pag kasi kumuha daw sila ng insurance ay pag kumuha daw sila ng SSN number nila prior to their wedding, hindi na daw sila makakabalik ulit sa sa Social Security para i-update yung kanilang pangalan. Ang maalala ko ang sinabi sa akin noong nagtanong ako, um nung nagtanong ako sa SS, nung kumuha ko ng SS number ko, sabi ko na, "What will I do just in case? Uh, what will I do once I'm married. Tapos ang sabi sa akin na oh, just come back, just come back here, bring your document so as your um so as your uh, marriage certificate and then we will update or uh, we will update your information here. Yun yung maalala kong sinabi sa akin. Kaya okay, so I hope guys that you learned something from this video and see you in my next video. Mag-subscribe na kayo, mag-like kayo and comment down below. Mas lalo na sa subscription because when I share new information, for example, this, kayo yung unang makakaalam at may inform na meron akong useful information. Bye, guys. Bye-bye.